What's up guys? So karon nata sa Davao City lang tawagan ina oo. Okay, basta Davao City. Okay, Davao City. So kana nga Davao City, kamo na huna-huna og anong niabot na siya sa sinampungan aluran misamis occidental. So actually kana siya is banana plantation daw kuno siya. So kauban ako karon ng mga chicks nga nahayan ako tusdahan, kit anak ko. Wow. Anak ka oy. So karon mo abante na ta ilang taon doon sa sulod dire. So guys, mag-detour na karon kay di man pwede sudlan dito sa main road dito oh. Dinha sa ubos. Dili pwede sudlan dito, so are ra tang kilid mag-detour ta. So kani nga dalan dire straight dito. Kana siya nga dalan para sa ito. Road to forever. Say road to forever. Say road to forever. Road to forever good. Kung wala kay forever, maagi na ko dire forever. Okay guys, so kani nga daan road to forever daw kuno ni. So wa kay forever ani ka moagi. Kani siya nga straight road, muna straight road forever daw. So kaning dire, paangat dito balik sa angaton, motoy road of breakups. So kung gusto mo magigbulag sa inyong asawa, Oh, yun, sorry sa'yo. Gusto mo magigbulag dito mo agi kay road for breakup to. Muna dit road. Bawa Doon na siya sa underworld. Piyaw, madaan na eh. May mga ngan. So guys, tuwali ko rin siya mga. Most of this place is nindot siya para kung gusto mo mag photoshoot or whatsoever like shooting sa mga nga photoshoot ninyong ganahan kay mountain view siya. So actually init kaayo pero perting tugnawa sa hangin. Libog ko ngano po ning tugnaw magain eh. So nindot jud kay siya. So di ka magmahay kung makabisita ka dire. So ang background lang ani gyud kay puro kasagingan. So as you can see sa akong luyo, mo ni siya ang gitawag og Davao City Banana Plantation. So take a look. So mga saging ra gid siya kay wa may banana guro nga mangga. So dito, so karon di man siya pasudlan gud kay kuan kana basin ma-infect ang mga saging. Basin gid dala tag COVID ba. So munang dito da sa pikas daan aron mo agi. So wala tay mabuhat dire karon. Kita man nakasulod dito so mag picture lang ta. So guys, humanatag picture, manguli lang ta. So ingani yung tani siya oh. Katong ditong dala na kato siya na mo to entrance dito pa dulong dito angat na po dito pa dulong anang luyo. So kanang luyo nga nakita ninyo mo na ang gitawag na Davao City Banana Plantation. Dili man gud init dire ko ano na siya kanang kuan ba kanang sulaw, dili siya init. Ngani diri ning lugar dili sila init. Oh, wagani sila lang nga ito mo. Wow. Oh, sila nga itom kay
paan dire tugnaw yung lugara. So manguli na lang tayo. Sulaw na kayo. So pauli na taron. As usual, ang road is rocky road. So muna mga jump over the windows ng mga camera. So muli ta guys kay piki kay mga panagat din. Sa pag-uli na to ron guys, namin nakit-an diri nga mga kahoy nga tapot-tapot ba. Actually nindot siya magpa-picture diri pero habog man. Then wala po tayo oras kay gutom na. So next time na lang malaag na diri. So guys, mauna ang gingon ng mga kahoy oh.